4.7 IFM. Report! Inaasang mas palalakasin pa ang pagtataguyod ng bangus industry sa Pangasinan sa pangunguna ng Samahan ng Magbabangus ng Pangasinan o SAMAPA sa pamamagitan ng mga hinahanda at nakatakdang ilunsad ng mga programang tutulong sa mga miyembro ng grupo. Sa panayam ng IFM News Higupan kay SAMAPA President Christopher Sibayan, magsasagawa ang pamunuan ng information dissemination sa iba't ibang mga lokal na pamahalaan sa lalawigan na si sentro sa pagsasanay na magpapabuti sa pinamamahalaang mga kabuhayan. Mag-iikot tayo, maggagawa tayo ng tinatawag na pagtuturo or dissemination of information and knowledge sa mga kasama nating mga magbabangus para they can have the adequate and sufficient knowledge on how to properly run a bangus growing business from fry all the way to grow out. Magiging daan din ito umano upang mas mapatatag pa ang produksyon ng bangus na siya ring magpapalaki ng kita ng mga growers at iba pang stakeholders. Samantala, isa ngayon sa tututukan ay ang pagtugon sa suliraning kinakaharap tulad na lamang ng posibleng epekto ng pabago-bagong panahon sa paglaki ng bangus maging ang inaasang banta ng La Nina sa nasabing industriya. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracat, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.